corn gayon. Guys, yung ulam ko for now is sinigang na baboy. Na sinigang talaga siya guys. Ang sobrang asim. Gusto ko talaga pag sobrang asim. Ang sobrang asim niya. Totoo, sobrang asim niya. Napakasarap. Pag maasim kasi sobrang sarap yun. Ayan. Sarap. Anong di pa tapos? Ayan. Hindi ko pala tapos. Sobrang sarap guys. Sobrang sarap. Pag inabot mo ito ng pag inabot mo ito ng Ayan, ito yung dinner for now. It's sinigang na baboy. Mega shoutout. sa mga boys. Ayan guys, yung ulam ko ngayon is sinigang. I-upload ko. Sinigang na I-upload ko. baboy. Sobrang asim, sobrang sarap. Maraming salamat po! Maraming salamat po! Hanggang bukas po muli ha! Walang ganyan dito! Walang ganyan! Sige, bibigyan kita ha! Huwag ka na! Basta bibigyan kita! Maraming salamat po! Hanggang bukas po muli mga kapatid ha! Maraming salamat po! Mga boss! Layaman! Sa inyo lahat po ha, sa inyo lahat. Hindi ko na po isa-isahin ha. Kasi yung iba ay nandun pa po kayo, kaya, tawag dito, kaya naka-love you and po po. Maraming salamat po. Thank you. At bukas, mga boss. Dada, see you tomorrow. Maraming salamat po. Good night, everyone. Good night. Sige yung ulam ko guys. Masarap, sobrang sarap. Yung karne niya guys, sobrang lambot. Yung petsa eh. Dahil sa galing yung sister ko nag-deliver ng aso. Hey, thank you so much Marilu, my classmate. Marilu dayon doon. Mega shoutout sa'yo. Thank you. Sana take care niyo yung aso ko. Kasi yan, sobrang bait niyan. Love yan. And I realized that I was doing it exactly the wrong way in 1942, 80 years ago.
I took $114.75 every penny I saved, and I bought 3 shares. Basta talaga sinigang, gusto ko talaga. And Citizens is a pretty well-known name now. Tapos yung taba, tapos yung super smooth. Because of the United States in terms of number of shareholders. Yan, gagawa tayo ng tuna sandwich, guys. So, hindi pala ako nakapag-breakfast ng lunch. So, gutom na din ako. So, gagawa tayo ng tuna sandwich. Pero yung gagawin natin, simple lang. So, ayun. Ito yung mayonnaise. Tapos ngayon, napasan ako sa interview. Ngayon yung pinag-front ko ang aking ex. Ayun na naman niya. Kasi doon ako ma-assign sa, hindi sa Dubai, sa part pa rin ng UAE. Sa Mere Drift. Eh, parang province na yun ng Dubai, yung ganun. Hindi niya ako pinayagan kasi nga, ay, kayo magkasama, gusto niyo magkasama ka. Learn. Gusto ko talaga yung mayonnaise. So, hindi na naman Sobra. matuloy, hindi niya ako binigyan ng advertisement fee. Kaya daw Tapos, meron tayong century tuna. But, of course, we have also to Ayun drain. na nga, yung Abu Dhabi is okay na lahat. I-drain natin yung oil. Tapos na. Tanggalin Ngayon din yung nga, oil. expire na ang aking visa na. So, hindi na naman ako makaalis. Ay, delikado. Pag dapat ko daw is ma-expire ng aking visa. Hayaan lang muna natin siya ma-drain siya para So, kailangan matanggal yung oil. Tapos yung matira na lang is yung meat na lang. Ano rin yung agency, no? If dapat, malayo pa lang inano na yung visa. I-renew before yung flight date talaga. So, ayun na nga. Mahaba na ang kwento, no? To make short, yung story natin is hindi nga ako natuloy doon. So, dumating yung point na sabi ko, siguro So, ito na yung mayonnaise, guys. abroad. Ayan. So, nag-stop ako. Mix natin. Tapos, Nag-negosyo of na course, ako ito sa na yung Victory Mall. meat ng tuna natin. Nagtinda-tinda ako ng mga, ang aking panila is toys. Mga toys ng mga bata, mga battery operated na mga toys, mga ganun, mga car. Then, battery operated yun. Tapos may halo ng mga RTW ng mga damit. And then, so, shout So, out ito na yun, guys. I-mix na natin yung tuna, tapos yung mayo. Shout out, shout out. Maraming salamat dyan yung mga suki ko dyan ng mga good player. Yung mga technician dyan ng mga good player. Shout out. Alright, ayun. Papahaba na yung dito. Mix mo lang para ma-combine mo yung mayonnaise, tapos yung tuna. Itong pag-upload ko na ito, hindi ko naman ito pinaplano kasi nagsawa na ako sa kaka-apply. Pero nagsabi sa akin na, uy, baka gusto mo mag-apply ka ng ganyan. May mag-interview, pupunta sa ganyan date, mag-interview ka, Ayan, guys, na-mix na natin yung tuna at yung mayo. Yung time na yun ay matumal na ang paninda sa Victory Mall kasi humingi na ng humingi na ang aking bentahan. So, meron tayong buns dito, bun burger. Abroad. Kasi Half mo lang yan. Di ka na kailangan initin, guys, kasi ano naman. Gutom Ang tayo. negosyo ko sa Victory Mall is, 1,000 a day. Ang kanyang renta. So, Tapos ito na yung tuna. Ay! ganun. Yan, lagay mo lang dyan. Kaya nag-decide na lang ako, okay, sige, try ko itong mga pa-interview. So, luckily, na tanggap tayo dun sa interview, tumawag ang agency. Uy, ganito, may ka na. Na-select ka na, ganun. Prepare ka na for training. Ganun. Naku, ang training fee is 38,000. Gosh. Marap. Yun, prepare na daw ng pera kasi mag-training ka na. Kasi meron ka na employer. Ayun, di ba? Hindi mo ina-expect. Natanggap ka. Tapos first time ko mag-abroad, mga baby labs. First time ko mag-abroad at the age of 42. Kala ko hindi na ako tatanggapin kasi na
Usually, ang Sarap. first timer is 35 years old lang. So, luckily, natanggap tayo mga baby loves. And then, ito yung big, ito yung big blessing sa atin talaga, mga baby loves. Hindi ko inaasahan na magla-lockdown ang Pinas. So, nagsara ang lahat ng mall. So, kung nandoon pa ako, kung hindi ako nakaalis that time, kawawa ako kasi single mom. Paano ipapakain ng mga ng single mom sa mga anak? Kasi nagsara na ang mga mall, di ba? Ayun ang pinaka-big blessing sa atin na before nag-lockdown, November, nakaalis ako dito sa HP. February, nag-lockdown na ako, di ba? February, March. Ayun ang big blessing sa atin. So, ayun na nga, umaba ng kwento. Mga baby loves, sinare ko lang, na pag hindi para sa'yo, hindi talaga, pag hindi kaloob ni Lord. So, pag kaloob ni Lord, kahit hindi mo ini-expect, nangyayari. Yun yung ating highlight ngayon. So, kantahin na natin to, maghintay ka lamang. Alright. Maghintay ng para sa'yo. Kasi, para sa'yo talaga yun. Ganun. Tap ko lang yung isa. Ang panahon para sa'yo. Huwag maiinip dahil ganyan ang nangyari sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa dahil ng ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na may hindi saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Ngayon lang to guys. Iwas ito, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo ay tibay ng loob kung mayroon pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Pangalawang na to, bread na to guys. Hindi laging bighatid kasawi. Sarap kasi, sobra. Ang pangarap Yung mayo, tapos yung tuna guys. Sobrang nag-blend. Ayan. Basta't maghintay ka lamang. Never give up. Kahit ano ang pagsubok ang dumating, never give up. Try and try. And then maghintay ka lamang sa iyong right time. Ganun. Alright, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you for listening and watching Pidacto Vlog with her in HK. Alright, ang lesson ng kanta mga baby loves is never give up. And then maghintay lamang ng right time. Yun, kung para sa iyo yung isang bagay na yun, maghintay ka lamang. Huwag kang maiinip. Maghintay ka Busog lang. na ako, meron pa akong dinner mamaya. Inilaan si Lord May birthday party pa akong mas better attend ako. na opportunity para sa iyo. Ayun, maraming salamat. Thank you for tuning with that to vlog your HK. Say bye-bye. God bless all. See you on my next vlog. Bye. Sarap guys. Sarap. Dito. Mga kapatid ha, ang susunod na po ay si Asim de la Cruz mga kapatid. Nang sa ngayon, pwede panisla baka nung makahabol pa ako. Lalabs, Tines Vlog! Maya po konti ha. Lalabs, Tines! Lalabs, Tines! Ano po kami ha? Sugod premiere po kami ha. Doon po sa ginababa ko pong premiere, ano po ha? Yung link, ano po ha? Sugod po kami doon ha. Sugod ka muna po doon tapos pagbalik, bibigyan po kita ng jacket kapatid ha para makapagbaba ka rin po ng
kukuha. Lalabs Richie! Sarap naman ito. Iha, hindi ito paangatan. Ayun, maghintay lamang. O, diba, ha? May asin na po tayo mga kapatid, ang asin nila Cruz mo, ha? Dado! Dado! Maraming salamat ulit sa support, mga baby loves. Walang anuman, kapatid. Sorry, ayaw ko na mag-PM kasi sa'yo. Sabi? Sabi ko, pag 6 PM at wala na ako dito, naamo ko. Okay. Copy. Wow, lalabas relate ako sa kwento mo. Sorry, ayaw ko na mag-PM kasi sa'yo. Alam na din. Okay. Noted, asin. DINMK, Maya, PM ko kayo. Okay. Gotcha, miss! Laya na daw. Good PM sa inyo lahat. Nag-alam shoutout, Papa Balls! Ayun na po mga kapatid, 3:31 na po, ha? Ayan kayo, malaki yung tuna. Asin de la Cruz na po tayo, ha? Mga kapatid, asin de la Cruz! Sarap. Dalawa lang kaya ko guys, pero meron pa akong meron pa akong 4 bands. Hindi na ako kaya. Dalawa lang kaya ko. So, may tao pa sa base. Ano sabi nung nasa base? Ano sabi, ha? Ayan. Sabi? DINMK, may update ko kayo. Naman, kay Third and Ring. Diyan sila tuna, yan. Sobrang sarap guys, sobra. Solve na breakfast and lunch na. Dodo, thank you Dodo, ha, sa paliwanag Dodo, ha. Dodo, thank you very much Dodo. Ay mga kapatid, lipat na po tayo. Nandun na po kami, ha, mga kapatid, ha. Patay tayo ng music, ha, para masaya. Tina's Vlog, Pichi TV, host, ba maglalapag ng video. Ay, kapatid, ano po, ha? Basta punta ka po muna dun sa Hindi ko na maubos, sa so link I na bago just po, ha. Pagkatapos dalawa po lang nun, maubos ko. tatapusin po natin yung premiere doon, ano po, ha. Pagkatapos nun, balik po ulit So dito. bukas ha? naman guys. Pagkatapos po, pagbalik po dito, that's the time Girl, po na bibigyan this is po the kita dot saying ng jacket para makapagbaba thank you ka so naman much po everyone. ng iyong tawag dito ng iyong video po, ha, para masugod ka po namin. Ganun po ang kalakaran dito, ano po, ha. Ngayon, kung may premiere ka po, bibigyan po kita ng slot at bibigyan po kita ng time para i-premiere yung video and then lulusubin namin yun. Kaya lang sis, na kung wala ka pong premiere, kahit na ano pong video, ha, pwede po maya-mayang konti, ano, ha. Alalabs po, ha. There I go guys, busog na ako. So I've done my breakfast and lunch. This around 3:30 PM in the afternoon. Thank you so much guys. Bye.